Grabe. If I touch the wall, then I die. Kung ako pala yung nag-invest sana nung pandemic, nung magsimula yung pandemic, ang laki na dapat ng kinita ng pera ko. Biruin nyo, tingnan nyo to ha. Itong shares of stock ng Meralco. Pakita ko sa inyo. Tingnan nyo guys, itong chart na to ha. Itong kulay pula, itong mga chart na kulay pula, ang ibig sabihin nito is pababa yung presyo. Tapos yung mga green is pataas. Itong, nakikita nyo ba to, itong graph na to, na pababa? Yan yung presyo ng Manila Electric Company, ng Meralco. So, ibig sabihin, bumubulusok pababa yung kanyang presyo hanggang nitong March. Ayan siya, nung March 2028, kung matatandaan nyo, March, nung mag-lockdown yung Metro Manila. So, ibig sabihin, bumaba ang presyo ng Meralco dahil sa lockdown. Pero after no, nagsimula rin siyang tumaas. So, kung titingnan natin yung pinakamababang presyo niya, 190. 190 yung presyo niya na pinakamababa. Pero ngayon, 296 na siya. So, mahigit 100 pesos ang tinaas ng presyo ng Meralco. Kung ikaw ay nag-invest sa kanila, nung panahon na 190 ang presyo, yung lahat ng mga hawak mong shares of stock sa kanila ay mas mataas na ng 100 pesos ang bawat isa. Dahil doon, nainganyo ako na muli mag-invest sa stocks. Alam niyo, hindi niyo natatanong. Year 2011, nung ako'y magsimula na mag-trade ng stocks. Oo, 2011 or almost 9 years ago nung magsimula akong mag-invest sa stocks. Before noon, nag-aaral ako mag-trade ng mga foreign exchange, ng Forex. Pero I find it very addictive and parang naapektuhan niya yung lifestyle ko kasi kapag nagtitrade ka ng Forex, naghahalong excitement at saka yung greed. Kaya hindi ko alam kung kailan titigil. Eh, kuminsan, halos maghapon magdamag ako nagtitrade ng Forex. Naapektuhan ngayon yung aking relationship sa aking misis noon at pati sa aking trabaho. So lumipat ako na mag-trade ng stocks. Noong year 2011, nung inaral ko kung paano ba mag-trade ng stocks or mag-invest sa stock market. And at that time, masasabi ko naman, successful naman ang aking naging trading kasi kumita rin ako ng pera noon. Pero 2012 kasi, nung pinanganak yung aming panganay na si Muji, and pagkatapos noon, kinailangan kong kunin yung mga pera na na-invest ko sa stock market dahil kailangan namin yung noon. And after noon, maraming mga changes na nangyari. 2 years after, lumipat kami sa Australia, nag-settling kami sa isang panibagong country. And dahil doon, natigil ako na mag-invest sa stock market dahil wala na akong panahon na sundan pa yung mga balita tungkol sa mga companies na pina-follow ko, yung mga companies na pinag-iinvestan ko, hindi ko na siya masyado nasusundan, hindi ko na nababasa yung kanilang mga pronouncements, yung kanilang mga announcements. Kaya I chose to stay on the sideline. Yun. Tapos bukod doon, syempre paglipat ko sa Australia, iba na yung trabaho ko, hindi na... Mas marami na yung mga gastusin, nabawasan na, hindi na masyadong, wala na tayong masyadong pera na pang-invest nun. Naalala ko lang na meron nga pala akong stock brokerage account pa rin na active. Chinek ko yung aking stock trading account. And sinubuan ko lang na sundan yung mga dati mga companies na hinahawakan ko, na pinag-investan ko. And nang hinayang lang ako na hindi ko tinuloy yung pag-invest sa kanila. Kasi nung 2011, yung mga companies nun, kung hindi ko pala sila binenta, ang laki-laki na ng mga value, ng mga share prices ng companies na hawak ko na yun. And hindi lang yun, nung mag-lockdown sa Metro Manila, specifically nung month ng March, nung March 13 yata or 14, nagbagsakan ang mga presyo ng mga shares of stock sa stock market. And napakalaki sana ng opportunity noon to get some bargains sa mga companies dati na hindi mo ma-afford na mabili yung kanilang mga shares of stock. And napakamura ng mga panahon na yun. And after some time, makalipas ng 7 months mula nung lockdown, mga tumaas na uli yung value nila. So kung ikaw ay hindi kinabahan nung araw na bumagsak ang stock market at bumili ka ng mga murang stocks ng mga high quality companies, matataas na ang value nun ngayon. Dahil doon, naisipan ko na muling bumalik na mag-invest sa stock market. At naisipan ko na gawa ng vlog ang pag-restart ng aking stock trading investment at i-share sa inyo para kung sakaling kayo interesado ba na matuto or malaman kung paano ba mag-invest sa stock market, ma-share ko sa inyo yung aking experience. Waiver lang, hindi ako expert sa stock trading ha. I consider myself to be a self-taught kasi mahilig talaga ako magbasa, mahilig ako mag-aral. Kapag may gusto akong gawin, mas gusto ko na intindihin siya ng sarili ko kaysa may isang tao na magsasabi sa akin kung ano ba ang dapat na gawin. So kung interesado kayo mag-invest sa stock market, marami kayong katanungan. And for sure, itong mga katanungan na dati kong tinanong sa sarili ko, ito rin yung mga katanungan nyo. Sa una sa
lahat, ano ba ang stock market? Kagaya ng pangalan niya na market, eh, isa tong pamilihan. Oo. Yun nga lang, so halimbawa, parang palengke. So sa palengke, pupunta ka doon, nandun ang mga nagbebenta at mga bumibili ng pagkain, ng mga bagay-bagay. So isipin mo, parang ganun lang din ang stock market. Stock market, eh, pamilihan, pero ang mga binibenta, eh, mga kumpanya. Oo. Kasi yung mga companies, yung kanilang ownership ay dinidivide into shares of stock. Diba? Kasi yung mga companies na yun, mga malalaking multi-companies yun, hindi ka basta-basta magiging owner ng company na yun dahil malaki ang kailangan mong pera. Ngayon, para mas madali sila makapag-attract ng mga investors, yung ownership ng mga companies na yun ay divided into shares of stocks. Diba? So isipin mo, parang alam mo yung isang loaf ng bread, oo, yung tasty, yung parang tasty, di ba? Yung tasty na yun, maraming hiwa-hiwa yun. Isipin mo na yung isang company na yun ay naka-divide into small pieces para mas madaling i-distribute sa iba't ibang mga tao. So yung mga tao na yun, na may hawak ng isang perasong tinapay, sila pag pinagsama-sama, yung tinatawag ng mga shareholders or mga stockholders o owners ng company. Sa pamamagitan ng pag-raise ng shares of stock, sa pamilihang bayan, sa pamilihan, sa stock market, is nakakapag-raise yung mga company ng pera. Dahil kapalit nung ownership ng kanilang company, binibigay mo sa kanila yung pera para magamit nila sa kanilang business expansion, kung meron silang mga bagong products, kung meron silang mga improvements na ginagawa, or gusto nilang mag-expand. Sa ganong paraan, nakakapag-raise sila ng funds in addition to other sources of funding like borrowing sa pangungutang, pag-i-issue ng bonds, or pagbebenta ng mga assets. Ayun, sa ganung paraan, nakakapag-raise ng pondo yung mga iba't ibang kumpanya. So, tandaan, yun yung stock market. Yung stock market is pamilihan ng mga ownership, share ownership ng iba't ibang mga companies. So, nandun yung mga nagbebenta ng shares at nandun din yung mga bumibili ng shares. Ngayon, marahil narinig nyo sa ibang mga tao, lalo na yung mga mayayaman, di ba? Sila yung mga lalong yumayaman dahil nag-invest sila sa stock market. Paano ba kumita sa stock market? So, merong dalawang main na paraan para kumita sa stock market. Una is yung price appreciation or yung capital appreciation or yung pagtaas ng value. At yung pangalawa naman ay sa pamamagitan ng mga dividends o ng mga dividendo. Isipin natin, pag-usapan natin yung una, yung price appreciation. So, isipin mo na ikaw ay pumunta sa palengke. Nagpunta ka sa palengke, bumili ka ng isang punla ng halaman, di ba? Binili mo yung halaman sa halagang 10 piso halimbawa. Yung 10 pisong halaman na yung binili mo, tapos hinawakan mo lang. Eventually, lumaki yung halaman. Tapos yung dating halagang 10 piso, dahil tumaas na yung halaman, nagkaroon ng bunga, nagkaroon ng bulaklak, halagang 50 pesos na siya. So, kung ikaw binili mo siya ng 10 pesos, at after some time, eh, worth 50 pesos na siya. So, ibig sabihin, kapag ka ibinenta mo siya, eh, kikita ka o tutubo ka ng 40 pesos. Parang ganun lang din ang price appreciation sa mga shares of stock. So halimbawa, nung panahon ng pandemic, ang presyo ng mga shares of stocks ng mga companies ay naapektuhan mainly ng demand and supply. Diba? Although napakarami pang ibang mga factors na nakaapekto talaga sa presyo ng mga shares of stock. Halimbawa, kapag may mga instability na nagaganap sa ibang mga bansa, guys, sa US, sa UK, sa Europe, for sure na maapektuhan din noon yung stock market natin dito sa Pilipinas dahil naapektuhan yung confidence ng mga investor. Dahil nga ang presyo ng mga shares of stocks ng mga companies ay naapektuhan ng supply and demand. Kapag yung isang share of stock ng isang company, mas marami ang gustong bumili kesa sa nagbebenta, mas tumataas ang presyo. Diba? Pag mas mataas ang demand kesa supply, tumataas ang presyo. Halimbawa, may isang company, ngayong pandemic is nakapag-develop sila ng isang product na napaka-innovative dahil sa pag-increase ng demand sa homeschooling. Nakapag-develop sila halimbawa ng murang gadget para magamit ng mga estudyante. At ngayon, yung company na yun is nag-issue ng shares of stock sa stock market. Marami ngayon ang may gusto na maging may-ari o magkaroon ng shareholding dun sa company na yun. Pero kakaunti naman ang gusto magbenta. Dahil mas marami ang gustong bumili kaysa sa nagbebenta, sila ay willing magbayad ng mas mataas na presyo para lang sila ay mabentaan ng shares of stock na yun. At dahil doon, tataas yung presyo ng shares of stocks ng company na yun. At yung kabaliktaran naman, kapag mas marami ang nagbebenta kaysa sa bumibili, babagsak ang presyo. Mas marami, babagsak ng presyo yung mga gusto magbenta. Halimbawa, nung panahon ng pandemic, nung magsisimulang mag-lockdown ng Metro Manila, na alam natin na maapektuhan ang mga negosyo,
maraming mawawala ng trabaho at hindi na sila gagasta, kaya wala na magiging benta yung mga kumpanya. Ngayon, yung mga investor, sa kagustuhan nila na mabawi yung pera nila, kung meron silang hawak-hawak na stocks ng isang kumpanya, halimbawa, at gusto niyang bitawan na at kunin na lang yung kung magkano man ang halaga ng stocks na yun, ibibenta niya yun. Pero, pag wala namang bumibili, para mas mabenta yung gusto mong ibenta ng shares of stock, bababaan mo yung presyo nun. O sige, palugi na, o bawas na, kumbaga, o bawas na tong presyo na to. Kapag mas marami yung nagbebenta kaysa sa gustong bumili, bababa yung presyo ng shares of stock. Kaya importante kapag ka ikaw ay bibili ng shares of stock at ang gusto mo maas ang presyo ng isang company, mas maganda na hawakan mo siya na mas matagal. Kasi kapag ka sa maiksim panahon mo siya hawakan, napakalikot ng presyo ng mga shares of stock sa stock market. At kung ikaw ay hindi malakas ang loob mo o ikaw ay madaling matakot na dahil bumaba lang siya ng 10 pesos o bumaba siya ng 10%, 20%, kakabahan at ibebenta mo na, yun pala, makakabawi pala siya eventually, malulugi ka lang kapag ka ikaw ay madaling maapektuhan ng mga tinatawag na market noises. Kaya yun isang paraan para kumita sa stock market, yung price appreciation. At yung pangalawa naman is yung through dividends. Yung dividends ay yung share distribution, profit distribution ng mga companies. So, may mga companies na every quarter, or every year, or every half yearly, binabalita nila sa kanilang mga shareholders kung magkakano ba yung kinita nila sa panahon na yon. At kapag ka may mga earnings na hindi kailang itabi, so halimbawa, kumita sila ng malaki, nabayaran nila yung mga kailangan nilang bayaran, yung kanilang mga pagkakautang, nakapagtabi na sila ng certain na amount para sa kanilang expansion, para sa kanilang safety net, at merong excess na earnings para i-distribute sa mga may-ari. Pag dinistribute nila yon, pinaghahati-hatian yon, depende kung magkakano ba ang iyong ownership sa company. So kung ikaw halimbawa ay merong 10% ownership sa isang company, kung magkakano man ang i-declare nila na dividend, so kung halimbawa kumita sila ng 1 million, di ba? So yung meron silang 1 million na dividends, pero dahil ikaw ay merong 10% na ownership sa company na yon, yung 10% ng 1 million dividends na yon ay mapupunta mo at yung kikitain mo. So yun yung dalawang paraan para kumita sa stock market: price appreciation at through dividend. So ngayon, papaano ba magsimula mag-invest sa stock market? Dahil ako'y may experience na makapag-invest sa stock market, siguro ang pinakamaipapayo kong unang-una sa mga gusto magsimula mag-invest sa stock market is alamin nyo kung ito ba yung para sa inyo. Alamin nyo kung ano ba to. Ito ba'y akma sa lifestyle ninyo? Bakit ko nasabi yun? Kasi napakarami namang mga ibang investment products na pwede mong pag-investan. So kung meron kang malaking halaga, maraming ibang pwedeng gawin. Paglaga ka ng pera, pwede kang magnegosyo, pwede kang magpaupa, pwede mong paupahan yung bangante yung kwarto. O kung gusto mo pa rin na mag-invest sa stock market, pwede namang hindi direktang sa stock market ka mag-invest. Pwede ka mag-invest sa mga managed funds or sa mga mutual funds. Kasi kung ikaw ay mag-invest sa stock market, kailangan mong aralin sino ba yung mga companies na bibilhin mo. Pero kung ikaw ay mag-invest sa mga mutual funds, sa mga managed funds, yun ay minamanage yung mga professional fund managers. Ibigay mo yung pera mo sa kanila at sila na ang bahala na dumiskarte kung paano nila palalaguin yung pera mo. Pero sila, syempre, sila ibabayaran mo gamit yung sa pera na kinita mo na ng perang ininvest mo. At kung minsan, kahit lugi yung iyong investment, meron pa rin silang guaranteed na fee. So, importante yung malaman mo na ganon mag-operate yung mga managed funds at mga mutual funds. So, meron silang cost and you don't have control over your investments. Pero itong stock trading, you're investing in stocks. At maaari, alamin mo sino ba yung mga companies na talagang stable, sino yung mga madalas na nagde-declare ng dividends, sino yung madalas na nagdi-distribute ng earnings sa kanilang mga shareholders. Kasi kung sila yung madalas na magbigay ng earnings sa mga shareholders, mas maraming mas gustong maging magmay-ari ng stocks na yon, di ba? So yun yung una, alamin mo kung para sa iyo pa, kung para ba sa iyo yun, at tutugma or akma ba yon sa lifestyle mo. So kapag nakapag-decide ka na gusto mo na talaga mag-invest sa stock market, pangalawang kailangan mong gawin is kailangan mong maghanap ng stock broker. Kasi sa Philippine Stock Exchange, hindi naman lahat nakakapunta doon. Oo, may mga licensed brokers lang. Yung mga licensed brokers lang, sila lang yung may mga kakayanan na mag-carry out or gumawa ng trade, or sila yung pwedeng mag-execute ng trade para sa'yo. Hindi pwede ikaw pupunta ka doon, sabi, ay, pagbilan niya ako ng 10 stocks ng San Miguel. Baka San Miguel Beer, bote ng San Miguel Beer ang ibigay sa'yo nun. So, yung mga stock brokers, either yung mga traditional na brokers or mga online brokers, sila yung mga licensed professional na may access sa market floor sa Philippine Stock Exchange. Yung mga traditional na brokers, sila yung mga tao na pwede mong tawagan, sabi mo, oh, pag umabot sa gantong presyo, yung
stocks ng gantong company, ibili mo ko ng 10 shares or 100 shares, ganun. Yung mga traditional broker. Pero yung mga online broker na kagaya ng ginagamit ko at ipapakita ko sa inyo sa future videos ko after nito, sila yung mga online brokers na kung saan maglalogin ka lang sa website nila at doon meron silang mga tools at meron ka ng access sa mga prices, sa mga shares of stocks na tinitrade sa PSE para makapamili kung anong gusto mong ibenta, anong gusto mong bilhin at kung ilan at kung magkakano ba ang mga presyo sa oras na yun. So kailangan mong mamili ng stockbroker. Pangatlo, kapag nakapili ka na ng stockbroker, eh, syempre, kailangan mong mag-open ng account. Kailangan mong mag-open ng trading account. So, ang trading account, eh, parang bank account. So, halimbawa, kung meron kang bank account, na doon ka nagsisave ng savings mo, tapos nag-open ka naman ng isang trading account, so, kailangan mong maglipat ng pera mula sa iyong savings account, papunta doon sa trading account, para mo yung perang hawak mo dito, yun naman yung pwede mong gamitin para mag-invest. So kumbaga, kung nag-transfer ka halimbawa ng 100,000, meron kang 100,000 pesos sa trading account mo, ibig sabihin, pwede kang makabili ng mga shares of stocks up to 100,000 pesos. Pero syempre, depende 'yon sa kung ano ba ang mga presyo ng mga stocks na 'yon at kung ilan ang bibilihin mo. So kapag nakapag-open ka na ng iyong stock trading account, eh pwede ka na mag-trade. At tulad ng sinabi ko, bago ka pa makapag-trade, mas maganda kung ikaw ay mag-aaral, magre-research yung mga company na gusto mong mag-invest. So, halimbawa, alam mo na ang Meralco ay hindi malulugi dahil sila yung nagpo-provide ng kuryente. Napaka-necessary nun. Ang Jollibee halimbawa ay ay isa ng institusyon na sila kahit na anong mangyari, hindi mawawala ang Jollibee dahil ito ang talagang binibili ng lahat ng mga Pinoy. Halimbawa, alam mo yung SM, nandiyan yung SM, matagal na ang SM at hindi babagsak dahil lahat ng unang, yan ang unang lugar na pinupuntahan ng mga tao na gustong mamili. So kapag ka ganun ang pag-iisip mo, kailangan mong makapag-decide sino ba yung mga companies na gusto mong bilhan ng shares of stocks. Kapag nakapag-decide ka na, pwede ka nang bumili ng mga shares of stocks. At syempre, hindi naman kailangan na malaki kagad ang invest mo. So, halimbawa, kung every sweldo, kukuha ka ng 1,000 pesos or 2,000 pesos, ay, savings ko to. Bibili ako ng shares of stocks ng GMA or shares of stocks ng Ayala, shares of stock ng Meralco, ng Jollibee, yung mga companies na matagal na, wala akong pakialam kung bumaba man ang presyo nila, pero basta yun, bibili lang ako, gusto ko ng overtime, magkaroon ako ng ownership sa kanilang company at makatanggap ng dividends mula sa kanila. Sa ganong paraan, unti-unting lalago ang iyong investment habang tumatagal. Ayun! At sana yung nagustuhan nyo itong introduction natin na to about investing in stock market. And after ng videos na to, siguro gagawin ko ng videos yung aking mga susunod na mga gagawing trades. Oo, sa pagre-restart ko ng aking pag-iinvest ulit sa stock market, i-share ko sa inyo kung paano ko ba i-analyze yung market at kung paano ko ba gagawin yung aking strategy para sa pamimili ng mga shares of stock, kung kailan ako bibili at kailan ako magbebenta, para magkaroon kayo ng idea kung paano ba i-execute yung pag-iinvest sa stock market. Ayan. At dito ko na siguro tatapusin tong vlog ko na to. Kung bago lang kayo dito sa akin channel, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga future videos ko. At kung dati ko na kayong subscribers, maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. At laging tatandaan, like, share, and comment lang para tuloy-tuloy ang kwentuhan. And I will see you on my next video. Where are we going, kids?